wallahu ta'ala ku kasiksaan ku neraka jahanam na makasultanu ku surga wallahu ta'ala. Allahumma amin. Mga pagariku, wallahu ta'ala na inadin niya na surga ginan sudar pa ada may layumata na gudama nag-utang nila sangkaya dunia di kesarapan dapat o mga manusia sumapapadalam ku surga wallahu ta'ala ginan sudar pa ititiya lagad wallahu ta'ala ititiya kapwa wallahu ta'ala kung mga tao ang mga sasanggila sa dusa mga alaykalak si wallahu ta'ala inadin wallahu ta'ala sunaraka aginang sunaraka ititilaga demambu wallahu ta'ala kung mga tao ang mga lalawan da ilalag sang kaya dunya wallahu ta'ala. Uriyanan ang mga pagariku na ay niya punutulakan-lakan lagi ang kaya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam katero yan natin na salasatun la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah ay maanaw na talo ka klase talo ka grupo ang mga tao adi siral pagilayin wallahu ta'ala sa alungan amuri na ipilidas talo siya ginawatan na ipilawi talo siya ginawatan sa giyang kaya mga tao at talo ka klase talo ka grupo ang mga tao adisiran pagilayin wallahu ta'ala sa alungan amuri ino panipagilay wallahu ta'ala sa alungan amuri pagkaralangitan yan nalanguan na pagkaralangitan wallah na marani kunaraka wallahu ta'ala na mawata ku surga wallahu ta'ala. Mga pagariku ayaw niya pagampaganay ang mga tao adipagilayin wallahu ta'ala sa alungan amuri na al-aqu liwalidayhi sa mga tao ang mga rarangit sambala aduksyan mga tao apo pumasungan niyan sa ilayan agusyamayan bata dilabawron sa mga tao apo pemanintahan sa ilayan agusyamayan na ayapan sa mga tao akyarawan yan pumadak arugu iinayan agusyamayan imantu na uswa imantu ayak kadaklan ang mga wata na pupumasungan yan sa ilayan agusyamayan adang pala pagkasalak ang mga wata ang pupuguanan yan sa inayan sa dura na sinta away na ayad na patutar katanu na kapiyapiyahan talo sumbala aduksatan sa sampur na akapiyapiya suwala na yakaturuya Bismillahirrahmanirrahim wa'budullaha wa la tusriqu bihi syai'a wa bil walidaini ihsana simbahan usu Allah
suwasuatan liusu Allah sa ubal liu panakutun sa may tubuasay na ini tungdugianon au pia-pia iliu sumbeladok siu sa sampurna akapia-pia. Soal kama mga pagariku, mga babayakan na kaya dayuhan amal ay gagaw na malairanun sambala haluksiyan kaso al-kama na ayak kalayan igagaw na ranon kainayan na didinakuman so al-kama o di makakal so inayan ang suamayan niya kay salungan na niyo manyan sa inayan sa walay akaanak-anakan sa turug na dalian din nakarawe mukaw sa inayan ay asiwayan na pagpagalibat ka niyan sa inayan na di niya ni paranuranunan tigil na inauwi na kulaya ka na pamagnaw-naw-naw ka din kakumanta inakulaya ka so ikaritanta watata ungo pusuta na igilaya pagkanagataon na inakulayakan amakulayakan umikulayakan abikulayakan naman din ang kerunggus apusuta sa pagkataon ka sa ginawata aso ikaritanta natitutan yan apakat ketayat-tayaan nabutitutan yan apak kebaya-bayaan igilaya pagkanagatakwatata natiga na ina miyatay ka miyakaluto ka miyatay ka uli natigin na ama bagiwa sa pera ka daw nyo nga bagi sa pera na miyatay ka away kaiman to na madakal pa na mga wata pagpamalintahan yan sa inayan kana minisirigan na kanu nasa inayan na miyamungaw dinyan din nakatawan ikapagpakasungyan sa disil na gusaig nagulian na orani sa dura sa inayan tigil ang tenino sa inayan lukata di pa na makaya di pa na gilaka la ilaha illallah mga pagariku soal kama kaya to kawantan wa malay gagaw na malayranun sambalalok siyan di din kuman soal kama uli makakaan so inayan naguswamayan kagiyo kumaumanin sa inayan at tuturugan napagpagalibat ka niya na di niya ni paranuranunan sa tigil na inauwi na kulayakan napamaganaw-naw ka din nakakumantay na kulayakan naso ikatalo niya na mahalibot nagiutop pa nakamakalaw sa inayan nagiutop pa nakamakakansiran ang bata kaya kay salungan mga pagarik naso alkama na miya gugu ang mga pulayo kayan miya pakapaginumiran sa alkama naso kaya pakapaginum o alkama na di niya nagkatuo na dudaan yan di niya nagkatuo na dudaan yan di niya katatanda na maululan yan na miya sekulian sa inayan na kaya sabapan sa kaya butay inayan na kagaya kumabuta sa inayan mapisak sa inayan na kagaya kumapita na tinainakulayakan ang tawon ni tao ami akabuta kakabuta ang kumambu na tiginayan dahil na tao abarakal may akabuta arumwal ka so kaya nagawunwal ka ba saya may akabutaw na sa kalian
namagaan sumagaan na siya kupulian na di niya ni pamagari-gari na pengangarkan yang sa tingin ay nakuliakan. Rilaya kong kakadyakan din ketanudan ketusan obakan sa kami abutay nakuliakan. Ayaw mo ini simbugun na inayan na tingin na diyakan sa kalin perilaan na ayaw mala adir kamarila na su Allah Ta'ala. So kaya na ganyan sa din rilay inayan na ini betadin sama ninay si inayan na ayap mana siwa wal kama at ginainakuliakan. Ando noon ni miya kabuta sang kaya matangka sang kayang bela alimaku basudiwakan inakuliakan basukawanan akan inakuliakan imiya kabuta kumatangka tiginayan ayan na miya kabuta akan nasukawanan alimangka. So kaya na ganyan saya miya kabutaw nasukawanan aliman yan na kinuha niyan subay na yung tulian na agyan kaya kawanan aliman yan na binita kaya na diwang inakuliakan kati sulim ako kawanan na piyong tulakan kanya butakan yan narilaya kong kadin inakuliakan. Ayaw mo ini sambugulin na yan na tigiladiakan sa kadin perinaan na ayaw mala adir kamrila na su Allah ayaw siwa wal kama na miya manik sa diyang kuto mapuwapalaw na ayaw mo pasuwanya sa diyang kuto mapuwapalaw na pasimbahan niya nun su Allah sa malagid susunat ang takapalado na pasimbahan niya nun su Allah na umanian masimba su Allah na ipurian sumbala liman yan sa tigin na ya Allah rilaya kong kadin kamata-mataan aso inakan na miyabuta ko na rilaya kong kadin-kadinang ko isakitin niya sabihan ko ta palaw at tutulalun na miya kasapuluon rahun na miya kanagsasuara-suar kama sa tigyan kigabiyang ko tuwa suara hay al-kama na di ka din na perilaan wala taman o di ka rilaan inaka minikulting sual kama na pembeli na sawalay sual kama sa di maranurang sual kama tinawumawuma ko sawalay su inak kulit na ayarakan din na kiyalakaan na su pamintuan o surga na udiyak ka na maumasa inak kulayakan sawalay naayarakan din kayalakaan na sa pamintuan o naraka. Limu Allah mga pagay ko na gumababayak na miyaw man yan sa inayan sa walay na sukyaw man yan kainayan sa walay na magaan sumagaan na siya ko po niyang paman na di niya di pamagaririg na pagpangarkan yan sa tinainakulayakan. Arilaya kong kadin kadiyakan din kataludan ketusan ubakan sa kami abutay na kuliakan. Ayaw manamiyan na ginasura na tigyan na hal kama diyakan sa kanila perinaan na ayaw mala adir kamarina na su Allah na minibetadian su inayang man sa maninay su inayan. Urino tula su al kama na manasiwayan na miyanibu sa itagulagang na isamyatimu yan na itagulagang na isinumay ito apalaw na piyakakarab o alkama na kagyo kumakakarabag yung kuto apoy na tigyan kainayan na inakuliakan. Bantay akong kadin na kaimanto na isildakan din abinawa ko sabiyang kaya apoy kakatawang ko o di akong karilay na siya ko din pagkadarang kung narakaw Allah Ta'ala. So kaya iniyaw no inayan sa sinisirdan na butitulan ang magalusod sang kuto apoy na miyakagiraw sa inayan ikaritang kualakam di ka din napatipusang kananaap kaiman to na pikipasaksiyan ko Allah ako sumama malaikat yan arin nila ang kuska nasukyari layro no inaya na piyakakaso yung Allah
sumatan yang kumatau inayan namanya suka bubuta inayan napiya kakasih Allah sulima wal kama kulimanian namanya suka puputul alima wal kama mga pagariku adina sakata wa mama niya kaumaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igen ya Rasulullah antau ululitaw apagam pagalay amalarakan ikabenar sa patut na buwajid akapiyo-piyo kurun sa giyang kay dunia dati ko Rasulullah ummuka suinaka tigyan man na ya Rasulullah anta panitaw apatut na buwajid amalarakan ikabenar sa kapiyo-piyo kurun sa giyang kay dunia dati gina ummuka suinaka miya kadudin tigyan man na ya Rasulullah anta panitaw amalarakan din ikabenar sa pato na wajib akapipikurun dati ko Rasulullah ummuka suinaka miya kataludin tigyan man na ya Rasulullah anta panitaw amalarakan din ikabenar sa pato wajib akapipikurun sa giyang kay dunia dati gina abuka suamaka talubagi ko ina nasasabagi ko ama madung ka man pupendapati pagarikulay pemimikirana pagarikulay pagimajinisyona pagarikulay akiara sarasayar ka ina ka ini karimbita kanil sa miyakasyaw ulan at tarutup dok parwarimba da suruh taima kau sinakan na mapasang ikang bibiyu-biyu kan diday-day na ibiyu'y maugat kaya dahil sa biyu na suina ka na hindi na mamupagiga kang gupa na di pa kagupa kasiyapyan na kaubakabalin makmi ay karitan yan suina ka na hindi namin sa sakit-sakit hatian yan na di budin pa kabu namun sa sakit hatian kasiyapyan na kaubakabalin kabila say awakayan sa sulat yan suina ka siya ganda balilit suina ka na ayaw pembetuan mga lukusan sa balilit na langulanguan asakit kung dunia na biolilis yan na kaya doyan na kaya banyan di na subalilit oy na inimbota kapmanina ka na uduan titian kansina ka na din na tiyan na tamang pangsyama ka na uduan titian ka din oy baiman po amin ibagwag yan kaya pampirs buwan ni tibulong ka pagulong mo suwatan na miyan layak tama lubo oy naiman to namin ibagwag sa pampirs mga pagarik ay nasaka tawa mama doktor tiyang ki amayan ama eman to nang belas ako sa kaki tinatuloy kita kang belasin ka tinasa kembali pagumaka tiga maya na painala tiga maya na amo na bawa nabiyawan niya siya mayan nakagin na mabawa niya siya mayan na panggilo siya mayan na amo owa ita pagkuhan mabuya wakaya na doktor katinagin sumasa o kay tuwakan kagin na makamasirang kubandaran sa tao katitimuan sa tao ngunyan titiyag yung wataya na doktor na upere kalwataya doktor siya may namini palantigo niya burukos niya load kinay karita ko niya load ako tinabapya ka niya load kamatang kaman kabanga di katabi doktor ako na inumat niya titi kinay karitang ko sa kumay ito ka na puguduang kaming kapangkinaka
Dia kaisay karitang kulam ya kakang kami pensa seput tinak. Seput atay ka. Kami akay salam yang uduka. Niya nayak ka. Nakiapa mo na sang kapagang kami. Nangyak kami din kay naka. Suseput utay ka. Ay, mga pangarip. Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nayakat karoyan mga pangarip. Natinahal jannatu taqta aqdamil ummahat. Sukas surgaan yung mga wata. Kapala pala talog niya mga wata. Nasukas surgaan yung mga wata. Nasi matatabo ko mga palumang ina. Uy. Ayaw manin mga pangalit. Nauding kamaso at sinaka. Siyama ka. Kau kapan tadi kakapatay. Apag kararangitang kainaka, siya maka, na di ka din makasunod kung surga wala, kasi ka din pa kadilang kung naraka wala ta'ala. Mga pangariko. Ang tunay o kitasuan sa kabala si tano kung bala aluksan, na ayabuwa ukit mga pangariko. Aswa na kalauman pito gawin, na makaisa ka makapamangan sarila kinaka siya maka. Na unik kagaga, na umandua ka pito gawin, na makaisa ka makapamangan sarila. Na unik kagaga, kasi inaka na mawatan. Alat niyo, na umansaulan, na makaisa ka makapamangan sarila. Na sumangapagay, ayaman to na miyada sa pangililinin si inayan. Siya mayan, ng baraman, ng barasimba, dahil na pagampagalay ang pangalinyan, nakadnang ko na si inakulay, siya makulay, na pagnakaw si inakabay, ama kadato, napakalidasan siran wala, kung kasiksaan ko kubor, kasiksaan ko naraka, na taros, apakasun siran wala, utala ko surga. Di na mga pangalit. Mga pangalit. Kalua, ama tahu ahli pagilain orang taala sadu alamuri. Nabi yang kaya al-mar'atu mutarajilatun mutasabihatun birrijal. Mama adi imbabakabakla. Mga babay adi tutumbu-tumboy. Naudi siran rilahi wallahu ta'ala. Nasi siran din pakadlang kunaraka wallahu ta'ala. Mga pangalit. Kailangan na sumawatan na masya. Masya patalong sumawatan talong. Kas sumawata na piramiyo na number one swata. Amay ka swata ka na baraman barasimba swata ka. Salih swata ka. Kaswata salih na ayak kesapatian sa ilungan amawri. Kusay niyang kinayan na 70. Layak kesapat yang kusedian kiamayan na 70. Paano tulang ko sa mga pangalit ko sa tutulam ito, amaw ba? Mapaibo niya sa ira ka na tutul. Anong hulaya sa kato, mama? Dalawa ka, maralisa, na miyatay, nakagiyo kumatay, dahil na musawir o mga tuwanin yan. Mga luksyan, mga pangalit yan. Inajipat to takis begitu dan mengingat kepenaitan. Dia kayak mama derwaka berarisa. Siapa to takis begitu luka kalasan. Nah ayah nak kau pakai tanggilan, nak mil begitu luka kalasan. Kawan tu tutul. Ada membuat sakat tahu mama. Pamangan lu pesasan lagi. Di kelasan. Sokapa kau menisa kalasan. Nah ayah di pantara lupa kapelagunya kan sama-sama. Kaliyo kuma sa ilig na tigilan ang tunari ang miyakad duduka ini. Tinabi ka na sana kumalas. Naminian tapa ko sa luka kalasan. Nasukya pa kumakan sa luka kalasan dahil pantara lupa ka pelaguyakan. Kaya kung tinggal sama lu. Tinabang ka di katawiasan ini mo sumamadarwa ka. Baralusa. Gila benar bis. Miya makapiraw managawi. Uli na miya makapiraw ulan. Namikala sanang kuta mama. Kapiraw ano sa saladi. Namin ibumber masalo kakalasan. Nakagyo ko may bumber salo kakalasan. Naranda-randaman yan. Niya bubaya-baya. Kami abaw niya na miya kamut-muto. Nami papasyurun din. Niya maguntulun-tulun. Tauman niyang buong nalawas yan na miya kamut-muto. Ginamaling ako din.
galing sayid nakadya kumakuma sayid ginamiya kamu kemutrab manalila tinawan kami kerasan ako puman na minibumper ako sa luka kalasan na ayam niya bawakan na niya kamut-mut nakasyan niya ngadilakan hoy napiyangan dila lagi ang kutwa sa katawa mama ada rawaka berarisa na niya kambawata ay namini tagakyan awata salih wata beramal wata berasimba nakagi pramis Allah sa tao ama kambawata sa wata salih na usinayan na matatago kunaraka na pagangkadan o mga malaikat kunaraka kahit tugalili ang kusurga Allah na umatatawal siya mayang kunaraka na pagangkadan o mga malaikat kunaraka kahit tugalili lang siya kusurga Allah ta'ala mga pakarikot sumawa tayo para mariniw di taniran ni Jawa sa along anamori na ayaw niyaw kita di taniran ni Jawa sa along anamori nagyang kaya katuro nabi ay katuro nabi na sige na murru abnaakum bisala wahum sab'a sinin wadribuhum alayhim 10 sinin ay manut suguni ko mga wata yung susambayak ay ina do mga wata na pitulawon walawon siyawragun na ipusugoon dun sa sambayang na datar mabuulan ulan Ramadan na ipusugoon din sa kapamwasan yan andyan ni kisampayo idinwan sa 10 ron na indinun ipalitayron na ipatubon o inayan agusya mayan oy kaang kailan di kijawa sa alungan amoy papasang mga pagariko ubaswata ka na piyamagulitulitan ka di ka di pamagipuipon di ka di pamaigu ang piya-piya laba kaniliya kang babawata sasakya sa baban sakyaw luka kunaraka Allah ta'ala mga pagariko ikatulong grupo mga tao adi pagilain Allah ta'ala sa alungan amori para madali bagan nagyang kaya wat dayus ay manawad din na sumataw datang na isuda to aku subay agusu subai agusu datu bupol sudah to na linya na siyapan so ay kapatan biyan ay mga ulo niyan adi pagilain Allah sa alungan amori na sumabu subay nagupurya ni siapa so ay kapatalabian rin mga ulo niyan misterian adi pagilain Allah sa alungan amori sa kanyo mga pagariko ang mga dito piyo-piya inyo sa mga darupay piyo-piya inyo siran sa mga darupay ubabadi na sa kada to na umang kamakaw maapong kasapadian na sobra sa diing gaganjaran aral ikarumang ka inuto pagpakaw makanatika message alam niya inakan sa padiyan na high terror alolos ami keputi-puti hindi ka mga teninga saya mama di bisa di mama gijan kaya maanaw ito na si karumang ka lapar pakabla ka dito mga pangarip baka nagatalma na diyan kaya 2 katawa at siwalaya 2 katawa ang narulupa diyan kaya 2 katawa ang narulupa siwalaya nakambusiran makatiyopi na dasiran din makambuno dasiran din makatigawa dasiran din makasimnga diyan kaya 2 katawa at siwalaya nakambusiran makatiyopi na dasiran makambutu sangaran kauman ni isa na anas sinaludairan ini naman asok karumang ka napakatatar si kanakangaran yan kabapian di mango tika mango nimpatawat yan nakalapanik ka nadya adat na respektado udah lupa nakapakay mamuha sa kamambuha mo bumay na makanig ka mamusa di kamanig tingnan na repo kandor nimbat to mamuha yan nakapanik ka daw makamatinda
Dia kaya dua kata ati walaya. Dua kata wanda lupa. Kamu silan maka tiapin ada silan maka betul sangaran. Kau mani sana na sinaludayan. Nah, upos sinaluda kanu paman. Kay barat na bagong kasalakan. Nawaya sinaludayo. Na ilis. Na adnauras na kispero. O di na aya sinaludayo na Tagalog. Na adnauras na kispero. Na oya basaliyo. Sinaludayo na maranaw. Na din na ba nilaspero. Tama sa kapatay. Hanggang sa kamatayan. Walang ispero. Mga bagay ko. Ang tulolo ni sinaluda, inilisan na sinaluda. Ang na-spare yan. Ay ba na dati ka, love, sumasiman. Ay apa ba kanya kapitusa, lablabakan, sumasiman. Hindi mabueno ka mananan, lablabakan. Udi na ya sinaluda yung na darling akan, sumasiman. Hindi mabueno ka mananan, darling. Udi na ya sinaluda yun na hani kulay, sungasiman. Ayaw pelubaya sinaluda yun na suwita hartakan, sungasiman. Kaandan ni kang babawa tayo sajak mama, babay, raga, manguda. Nang gilaw suwata karagat kinay na kulay. Panikan tanwa pila. Di kalau di luar sasuita harta. Nah, Amerika bahasa ni udah dia benar spare. Atau naik sinar udah berada, udah benar spare. Ibarat nanti kabinian, sungai siman. Udah ominian, sungai siman. Udah tidak are, udah tidak kulai, sungai siman kulai. Dia benar mengai spare. Udi na si karumang anak kadi, tiga kade, sungai seiman, geno ka man anak kadi, ya pulian ako, nasupay burita ka na, ako lang harapan. Nah, para daw lagi ang kaya dua katawa, siwalaya. Na, kadi namat yadiran di ka, kapagintaw, na miya sakit lagi ang kaya mamaw. Nasukiya sakit lagi ang kaya mamaw. Na miya kan darasag, lagi ang kaya babay, dia akan jemara kalian. Nah, sokapa akan jemara kalian. Nah, lamuan na bulong. Udilia, na paliannya nung bulong. Adin pa kapia si karomanya na mama. Tama sama erban, mga putar. Namusan ang mga bulong. Dahil bulongnya ang kinarulupaya din pa kapulong. Din pa kapia. Kami ako matay. Namiya tawagin ang sulang ng mga tao sa kuteng diyan. Namiya libog sulang ng mga tao sa kuteng diyan. Tira na bay, ino kami ngayon ni Palimuda. Tira na kaya limuda ko kano lagi ang kaya daludupakan. Namiya sakit, nalawa na yung gulong nga kano na dirun pa kapya. Tama sa mga puta, mga erban, mga bakaw, araw na kayo, na yung gulong nga kano din pa kapya. Tira niya kaya malantas ulit pamikiran at tira na bay. Ino ka po din di pemanaman, pasyamaya, o Allah sa umakabagal sinarudupa ka na magawa ka sa ngin niya sa pitong gawi. Tinay man to din. Na ayan na ipasyo pa kang ko Allah na umakabagal ang kaya narudupakan na magawa ko sa ngin niya sa pitong gawi. Tagan tayo tutul na. Pia ka pia wallah, pia ka bagar wallah na iputuman yan susamayayan da pagantapan abo di dunia. Da pererokan abu di dunia, da karin na matay, ada na pagantapan yan, pererokan yan abu di dunia, na miya tawagin mansulang ng mga tao sa utang diyan. Kaya ako malimut sila, tira na ba ino kami kamalitimwa, tira pikit to kawanakan na kano, sudarudupakan na piyaka wala, piyaka bagar wala, na iputumanakan, susamayakan, na din na bakan pagantapan abu di dunia. Tiga dia kaya malantas sulit pemikiran at dia na baik. Ayah kata walabi apa kena ku dunia na ipelebeng na ang dinig kay lebeng kana miya na ka sa dunia. Tinapainan lebeng na ko niyo kana kumada sa dunia. Na ini leberiran na langwan na nisisitanyan kailangan yan na inasaw sama sakara na inasaw ka berpemerito.
maka pamili to gue sundok eraw tau nagagawi napityo tagi na piyan susabado ko kasurgan nakariyo ko tagi na piyan susabado ko kasurgan na doon niyan di matigil na miyakat tinugo na miyakan di dala ko ron ginapamalenay ko yung ito akang buwa ka dun kang buwa ko rin tao na da ka na may liadar pa kang buwa ko rin tao na da ka na may liadar pa oy anturan na liadar pa na mati pupagilay niya nun di niya nun ikan di dala kaw nabili niya naging kayabay adaya aliyan sudayan pakauuntun sa bulawan na di pagapiran o mga midalarin na daya aliyan sudayan saksukele niya nun na ayan yung piyanarusan at ilinabay ang tulay niya doon pa gila dia kasi kapasip penutulan di dalakaw ka dyan sa ngaya katamparakan sa diwang makan di dalakaw ko plato anak mo minta dalakaw wag yung kutabaya ini pun sabi ang muta katamparan sa diwang na mire niya sunaraka natigina pembeli na ya doon pa miya karata-rata kakadug apoy malu sa taman amadu why damati pagpagilay niya nung namili niya nagyang kayabay apakauntun sa waga pakauntun sa apoy may tumala akakwak na pupuno ka nila na ulo niyan na makaguguraw sa di kaguraw kabinatang so kaya niya nung nahinanpian na rusan limuwaga miya parang sa apoy waga niya da sa mga kakwak apupuno ka sa ulo niyan doon yan matigil na kisya niyan tina doani ang tulab saya dorpa tina di ka bisa katawan na dorpa tina di ginagisunaraka na tina ilukas ini sangkaya naraka tina di kung ka bisa katawan tina sa naman subae patut tadi patut wajib di wajib na orang ang kuwadora orang ang kuwasinta sudah lupakan na mama di miaswa takauntun na wala sa waga nagu apoy ay dapat yun mga bay mapiap lagi sumanga dia tu lagi mapiaw mga pumanita ay sudah lupakan saka natigil subahi patut jadi patut wajib di wajib na orang ang kuwagyuray orang ang kuwapaypas kaya ko pa kasasangkupan si Mister nag-iinibalas na kanula may tumalakakwak na pupunukalira na ulakan na taman sa di ko rinan udarudupakan na mama siya ko katatabuyan ko dunya nag-iini mauulaw na ko saging kaya narakawalong tala ano to natigagyan ko tabay ang matatabu ko narakat gina dani katawan ko at ginapakan udah ako dunia tewang ako darudupakan arila ya kunyan kau dia kunyan rila inagini maulo nako dia mo tabay na inawanin nagyan ko tabay ang matatabu ko naraka na sumiya mo din ko bayi siya ko sura na sumagaan nakaliyo kumakaw mo na tigina pangarikulay niya basupasan niya kan dinila kaw ako sa gina kaya katampar sa juwang ka why na ang turabos sa yadar pa tilagi sa surga tinaino kasi inisagin na surga tinadi ako nga bisay katawan tinasakan subay pagkapantangakan pagkatigarakan dia kan din nakapamanintaan sudarudu pa akong kukatatabuan ko dunia alam mga pirmiro wasinta na ayatan o hindi dora ko mga patsino mga watatan tunay mga pirmiro wasinta miyakuwa ka mapya kaya suka-suka yan ka mga pipian na nasinta kau makuha mapya baka ulipid lau ka na sukay baka ulipid mga pagaling sa kaya tigilan subahi at pagkatinalakan at pagkapantangakan adiakan din nakapakasagitan sudaru lupakan amama ukatataguan ko dunia bahkan ipatya ka pa supani akang kuwawa sa pakalaan na kami wala suriskinyan na kami halan
sagyang kaya dunia na palapalya kami din mamakasul ko surga sila melakan sakan walangan ng mga luksakan mga pangaliakan mga babayakan tanang kanun uray na tanang kanun bulawan. Assalamualaikum warahmatullahi